Oh, Mara. Bakit ngayon ka lang? Masakit kasi ang ulo ko. Hindi ako nakatulog ng maayos, kaya na-late ng gising. Eh ngayon, okay ka na. Inahanap ka kasi sa akin ni Alex kanina pa eh. Nagsabi ka ba dun? Naku, hindi nga eh. Wala naman akong balak umabsent. Na-late lang talaga ako ng gising. Okay. Eh alam mo ba, si Jessica, umamin siya kay Christian. Eh tapos itong si Christian, grabe! Pinasid ba naman siya sa harap ng maraming tao? Grabe no, hindi man lang inisip nasa public place sila. Yung agang chismis naman yan. Nasaan pala sila? Ayan, speaking of the devil, nandyan no? Aba. Bakit ngayon ka lang, Aber? Sorry babe, masakit ang ulo ko. Oh, kuha naman ng baby ko na yan. Kumusta ka naman ngayon? Nag-take ka na ba ng gamot? Kumain ka na ba? Ano pang masakit sa'yo? Pre, okay ka. Nakita mo namang nakatayo at nakangiti si Mara, oh. Kasi nga, OA! Babe! Oh, kumain ka muna. Thank you babe. Ikaw ba? Sumabay ka na sa akin. Okay, sige. Wait, water o juice? Kahit ano, gutom na rin talaga ako. Okay. Here, babe. So, ano nga pala yung sasabihin mo? Ano kasi, babe? 'Di ba malapit na yung anniversary natin? Gusto ko sana na lumabas tayo nila Trisha at Angelo. Summer na rin kaya okay sana kung sa beach or sa resort. Gusto mo ba? Pwede naman, babe. Kaso, ang tanong, papayagan ka kaya? Alam mo naman si tita. Kapag kasama naman kita, okay lang sa kanya. Ipaalam mo na lang ako? Ay naku, babe. Sure ka na ba talaga na gusto mo? Gagastos tayo dun. Alam kong nagtitipid ka. Opo, sure na po ako, kaya ipaalam mo na ako ha. Dali na babe, mag-8 years na tayo oh. Sure ako na papayag si mama. Okay. Sabihan mo muna sila Trisha, ha? Yay! Yes na yes babe! Taray ah, bakit ka nag-aya dito? Mahal mo talaga ako, no friend? Medyo lang. Sus, so bakit nga pala tayo nandito? Teka nga, hanap muna tayo ng coffee shop. Ayun no? Doon na lang kaya tayo. Miss ko na rin kasi mag-coffee dyan eh. Tara. Ano ang orderin mo? Ikaw ba? Ay wait, ako na lang. Alam ko yung mga tipo mo eh. Kaya nga, you're my best friend. Wait. Sige, huwag masyadong matamis ha. Yes, girl. Oh, so ano na nga yung sasabihin mo? Ang sosyal mo dito ka pa talaga nag-aya sa mall. Minsan lang naman to. Alam mo naman na malapit na ang anniversary namin ni Alex, di ba? O tapos? Saan nyo balak mag-celebrate? Ayun nga. Gusto ko sana mag-resort or beach tapos kasama kayo. 4 tayo. Double date, ganun. Para masaya, pambawi sa stress sa school. Okay naman yun sa amin. Kaso ikaw, pinayagan ka na ba ni tita? Alam mo namang strict yun pagdating sa'yo. At ikaw lang ang babae sa tahanan niya kaya ganyan siya. Ano, nagpaalam ka na ba? Bukas pa, si Alex magpapaalam sa akin. Basta ha, sumama ka. Sumama kayo ni Angelo. Basta ikaw. Lakas mo sa akin eh. O ito, kumain na tayo. Mukhang ikaw ang nagmamahal sa akin kasi masyado kang maalaga. Sus! OA! Ready ka na, babe? Sige. Anong sige, babe? Oo nga, ready na. Cute mo talaga. Sige,
Hello po tita. Mano po? Oh, naparito ka. Kamusta ka, iho? Okay lang naman po tita. Masyadong busy lang po kaya hindi rin po ako makadalaw dito. Kayo po? Ayos naman. Sakto ang pagpunta mo rito at nagluto ako ng kare-kare. Paborito mo iyon, di ba? Hala, tita. Nag-abala pa kayo. Thank you po. Opo, paborito ko nga po yan. Lalo na kapag kayo ang nagluto. Takaw? Wow ha, nagsalitang hindi matakaw. Parang mas malakas ka pa nga kumain kay Alex eh. Naman. Ako anak mo, dapat sa side kita. Anak nga kita, kaya maganda ka. O siya, kumain na kayo. Kumain kayo ng marami at magpakabusog. Yes, tita. Tita, may gusto po sana akong sabihin. Teka, ano yun? Para ka namang kinakabahan na, Ber. Buntis ba itong si Mara? Ha? Naku, hindi po, tita. Mama, ano ba naman yung pinagsasabi mo? Nakakahiya. Para kasing kinakabahan ng nobyo mo eh. Malay ko ba? Ano po kasi, tita? Malapit na po kasi yung anniversary namin ni Mara. Kaya, kung okay lang po sana, lumabas po kami kahit 2 days lang po. Ano 2 days? 2 days and 1 night po, tita. Overnight lang po. Aber, paano yon? A-absent kayo? Hindi po, ma. Weekend po kami aalis para po wala kaming pasok. Baka naman may mabuo dyan sa pinaplano nyo, Mara, ha? Sinasabi ko sa'yo, ako na lang ang bumubuhay sa'yo at wala na ang ama mong sumakabilang bahay. Nako! At ikaw, Alex, ha? Baka naman juntisin mo lang itong anak ko. Sinasabi ko sa'yo, mata mo lang ang walang latay. Ma, wag OA. May kasama kami. Aba, sino? Sila Trisha at Angelo? Magjowa din yon. Ay nako, saan ba kayo pupunta at bakit kailangan overnight pa yan? Medyo stress na po din kasi kami lately sa school kaya naisip po naming mag-unwind para makapag-relax na din po. Also, celebration na rin po kasi tapos na po yung thesis naming lahat. Pumayag ka na, ma. Please. Promise. Behave naman po ako. Hindi kami magtatabi ni Alex sa kama. O siya, sige. Mag-iingat at gusto kong mag-update kayo palagi sa akin. Hindi pwedeng hindi. Alex, ikaw ang mag-update sa akin. Itong si Mara di kasi marunong mag-update lalo na kapag nasa layasan. Kaya ikaw ang kukulitin ko, okay? Yes, ma'am. Opo. Maraming salamat po, tita. Thank you, babe. Basta ikaw, babe. Oh, are you happy? Yes, sobrang saya. Buti napapayag mo si mama. Grabe, lakas mo kay mama. Aba naman, syempre. Alam niya kasi na mahal kita. Kaya, napapayag ko yun. Ang OA mo. Teka, tawagan ko na si Trisha para makapag-ayos na sila. Hello! Hi, babe. Tara na? Saan? Sa Batangas! Alex? Ha? Wait, Batangas? Ano na namang trip niyong magjowa, ha? Guess what? Ano? Pumayag ng mama! Kaso, tabi raw tayo. Ay, wait, paano namang hindi natin alam na ilang beses na kayo nagtatabi ni Alex? So, anong oras bukas? Para masabihan ko na rin si Angelo. Babe, what time raw? 8 a.m. Babiyahe pa eh. Magdala ka mo sila ng speaker ni Angelo para astig. Sige na at magpapahinga na si Mara. Bye! Ay, bakit mo naman binaba agad? Kausap ko pa eh. Matulog ka na muna. Maaga pa tayo bukas. Uuwi na ako para makapag-ayos na ako. Tulog ka na ha. Good night, babe. Love you. I love you more. Ay, ang sarap ng hangin. We'll take some pictures talaga para naman may remembrance tayo. Ito, let's play a game! Game!
order. O, ako na lang magpapaikot ng bote para astig. Oh, you! Alex! Ako una. Sige na nga. There. Boring! O sige, dadalian ko muna. Talon ka ng 10 times, then ikot ka ng 5 times. Hoy! Baka naman mahilo yung si Alex. Naku ka talaga, Trisha. G! Happy anniversary, Mara. Woo! Mahal na mahal ko talaga si Mara. Si okay! O siya, sige. Next na tayo. Me! O, ikaw magtanong, Alex, ha? Truth ako. Sige. Alam ko na. Tumitingin ka pa ba sa iba bukod kay Angelo? Sheesh! Hoy. Minsan, dun sa mga asawang Koreano dito sa Philippines. Pero wala na. Oy, pre, tumitingin pa rin. Nako, ekis talaga. Ganyan yan siya. Kapag ako ang tumitingin sa iba, halos maging dragon yan. Pero kapag siya tumitingin sa iba, dapat maamong pusa lang ako eh. Ay, lugi pre. Lugi nga. Sheesh! Hoy. Shut up kayong dalawa. Next na nga. Oh. Your turn, Mara. Oh. Truth ako. Dalian nyo lang, ha? Sure, babes. Ako ang bahala. Matagal na kayo ni Alex, di ba? After graduation, ready ka na bang mag-settle down with him? Explain why, ha? Hoy, teka, hanip yung tanong mo ha. Hindi pa kami ready no, kahit 8 years na kami. Wala pa akong balak magpakasal. Oh, hello! Ikaw ba si Mara, ha? Papansin to. Oh, oops. Naku, mukhang may LQ, oh. Naku, yari ka, Alex. Mara, babe, sandali lang. Mara, ano bang problema? Babe. Uy, Mara, may nagawa ba akong mali? Nasabi, sabihin mo na. Dali na, hindi naman ako manghuhula. Ano ba kinakagalit mo? Ano ba sa tingin mo, Alex? Talaga ba? Hindi pa ready? Ano, wala kang balak pakasalan ako? Eh bakit umabot pa tayo ng 8 taon kung wala kang balak pakasalan ako? Eh di maghiwalay na tayo ngayon pa lang kung ganon. Nagpapalipas ka lang yata ng oras. Dinadami mo pa ako. Huh? Babe, anong di pa pakasalan? May balak ako pero hindi pa sa ngayon. Masyado pang maaga, babe. Wala pa nga tayong ipon eh. Hindi pa natin kayang buhayin ng isa't isa. Madali lang gawin yon kung gugustuhin mo. Hindi mo gusto kaya nahihirapan ka. Babe naman, hindi ganun yun kadali. Mahirap magsama sa iisang bubong. Tsaka, sa tingin mo, papayag ang mama mo? 23 pa lang tayo tapos gusto mo na magpakasal? Okay ka lang? Hindi. Babe. Anniversary natin ngayon pero dahil sa pesteng truth or dare na yan, nasira na lahat ng plinano at pinaghandaan natin. Sana, hindi na lang tayo nag-out of town. Sana, hindi na lang tayo nag-unwind. Akala ko ba sa relasyong to, ako yung OA? Truth or dare lang pala magpapalabas ng pagiging OA mo? Dear love, di ko alam kung paano ko ipapaliwanag kay Mara na mahal ko siya. Pero hindi pa kaming handa para mag-level up sa aming relasyon. May plano akong pakasalan siya, oo, pero hindi pa sa ngayon. Mali ba na maging sigurista? Gusto ko lang naman masiguro na handa kami emotionally, physically at higit sa lahat, financially kapag napagdesisyonan na naming magsama habang buhay. Mali ba ako? O sadyang may tama siya? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Babe!
sake!